sa tagapagtagad mahigala kay si Lacson o si Marcolita naglalis ni mga kagalaan. Ato ning tagapagtagad mga sukit di paminaw niya. Tanawon ang mga punto ha kay naglalis sa labot sa investigasyon mga kaigsunan. Okay, play names. Lacson itong unang Sinabi paminaw. po ni Senator Marcoleta na bakit hindi inimbitahan si Undersecretary Bersamin. Kaya ko po tinanong kung nabasa niya na yung report, kung meron po siya may pakita sa akin doon sa committee report o doon sa TSN, doon sa minutes ng pagdinig na nabanggit ang pangalan ni Undersecretary Bersamin. Bukas na bukas din po o bigyan natin 3-day notice rule. Tatawag po ako ng pagdinig, ipapatawag natin si Undersecretary Bersamin. Ang binabanggit niya po yung aking interpellation sa DBCC na kung saan si Undersecretary Bernardo gumawa ng personal na sulat kay Pangulong Bongbong Marcos. At sinasabi niya doon na ito yung mga personalidad na alam niya, na naalala niya na merong allocable at kung ano-ano pa. Wala po sa Blue Ribbon Committee minutes yun. Sa labas po yan sa plenaryo, sa DBCC, sa National Budget Deliberation. Okay, posa dong. So kung Posa gamay ha. Kini magos Lacson mga kagalaan sa may chairman sa Senate Blue Ribbon Committees pagkakaron. O tanawa ha, pagtingog ni Saldico na tangtang mahigala si Lucas Bersamin, tangtang sa pangandaman, dunay semblance of truth ba? In fact, ni-deliver ng kwarta. Unya, kini si Undersecretary Bersamin, apilsad, hasta si Jojo Cadiz, ipanangtang ni sila, kay sila kuno maoy nakadawat sa kwarta na way labot kuno sa BBM. Ngano man ipatawag ni Lacson? Senate Blue Ribbon Committee Chairman man ta siya. Kabantay mo, si Lucas Bersamin god, ang Executive Secretary na tangtang. Unya, gi-announce ni Claire Castro nga, ni-resign si Bersamin. Si Bersamin sa time ingon, wa taon ko mo resign. Mao ni ang kaguliyang within Malacanang, naana diha sa doorstep sa Malacanang ang korupsyon. Ngano wa man ipatawag ni Lacson? Muna na kong question. Nga karon mo palusot sa Lacson niya, wa man kuno sa minutes, mo ni mauna. Straight to the point. Atong balikan ha kay ang issue ba mga kagalaan ba? Magklaruhay lang ta ba? Ang mga naminaw na turon kung tinarong ning investigasyon nga gihimo mga kagalaan sa Senate Blue Ribbon Committee ni Lacson. Kung tinarong ba? Gitangtang na si Lucas Bersamin. Gitangtang na si Amina Pangandaman. Gitangtang si Traigib Ulaybar katong sa DepEd Undersecretary. Gitangtang mahigala si Undersecretary Bersamin day. Umangko ni or apo ni Lucas Bersamin. Si Jojo Cadiz gitangtang tungod sa expose ni Saldico nga dunay kwarta nga gideliver sa Malacanang, gigamitan pa mga higala og armored car. So pag save mahigala nga, way labot ang presidente, dili ang presidente nakadawat, kini mga tawhana mo nakadawat, sila ra tong kwarta, gipatuo ta ba? Okay, save si Bongbong, ang nagdawat gigamit ang nga ni BBM, kanila sa si Adrian Bersamin, kinila sa Pangandaman, kinila sa Traigib Ulaybar, Jojo Cadiz, kinila sila, mo'y nakakwarta, gigamit nila ang nga ni BBM. Damon nga mo imbestigar sa Lacson. Straight to the point. Kaning patuuhon ta ba ingon niya, ay kuan kana na ang wa man sa minutes. Nganong minutes pa man day, oy Ginoo ko. Ha? Kinis na may nakaamong. Sakyan na to ang argumento og tinuod sakyan ta lang tugutan ta sa way pag-uyon. Nga kining mga tawhana wa gilabot sa BBM di gid kurakot sa BBM. Oy buutan kayo sa BBM. Pero naa sa doorstep sa Malacanang ang korupsyon. Nya di lang si Lacson, mingon Lacson, mapalusot gyud istorya nga wa man sa kuan sa minutes. Paminawan ko ng speech si Lacson. Paminawan na to ang iyang privilege speech. Biya to padayonon ko no names. Kanyo. ang ating kasamahan, Senator Marcoleta, na mayroong isang mention sa affidavit o sa salaysay ni Undersecretary Bernardo na binanggit si Undersecretary Bersamin. Eh di tumawag po tayo ng pagdinig at mag-motion siya na ipatawag kung sino man ang gusto niya patawag. Ngayon, si Governor Chavit Singson, wala naman pong paliwanag. Ano po yung itetestify? Konektado po ba sa issue at hand, which is the flood control projects? Kung konektado po, sana sumulat po siya sa chairman at sinabi niya, ito yung lalamanin ng itetestify o ito yung naka-attach yung draft affidavit ni Governor Chavit Singson. Sino naman ako para tumanggi?
na ipatawag kung sino man yung resource person. Eh nagpadala nga siya ng surprise witness, siya lang nakakaalam eh. Hindi ko po inawat eh. At Mr. President, No, sandali po, hindi pa ako tapos. At nung hinanap kong pilit, pinagtanong ko yung mga addresses, lahat ng mga kakilala ni Gutesa. At inalam po namin sa pamamagitan ng CCTV footage, baka naman merong sumalubong o merong kasama na pwede natin matunton kung nasan si Gutesa. Ganun po kasi ang aking pagnanais na talagang get to the bottom of this issue. Pero bigla po nawala eh. Ano po magagawa ko? Okay, fresh. Gipangita ko nung Lacson sa Gutisa, oy. Ha? Yan niya may 18 malins. Kining 18 malins. Ganun di man niya bisigaron. Di lagi pwede nang mapalusot-palusot kay ang katauhan ba? Ang mga Pilipino nga nagsunod ining mao mga issues, dili sa mga bugo. Dili mga bugo. Natangtang bitan sa Lucas Bersamin. Giprisko ni Claire Castro nga ni-resign. Nagkabukingay na kasi Bersamin ningon wa ko mo resign, oy. Si Amina Pangandaman gitangtang bitaw na. Si Kaigib Ulaybar wa na. Si Adrian Bersamin wa na. Hasta Jojo Cadiz. Pag-save mga higala nga kini mga tawhana og atong sabton makaingon ka ba sa bahisa mga tawhana gidaan nga ni BBM. Sila ray nakakwarta. So, nganon di man sa imbestigadon? Ha? Kini mga tawhana mao ni atong imbestigaron kay nganong magdadaog nga ni BBM. Nganon di mas Lacson kahimo. Hadlok sa Lacson nga mogawas gyud kamatuoran. Ya gital na katawa may gala. Okay, proceed dong names. Sige, padaya names. Mr. President, wala nga pong nakasulat doon sa transcript tungkol nga po doon sa binanggit niya sa plenary na pangalang Adrian Bersamin. Eh paano nga pong mababanggit doon, Mr. President? Hindi nga niya pinatawag eh. Samantalang dapat niyang ipatawag, siya mismo ang nag-highlight. Isip-isipin po ninyo, nagawa po ni Senator Lacson na isama sa plenary debates ng ating 2026 budget. Ganun ka-importante ang bahagi na yon, Mr. President. Hindi ba dapat ipinahayag mo yun eh. Malaking bagay yun. Ibinulgar mo pa nga eh. There are 2 public officials I will reveal this morning. Ganun lang. At hindi mo pinatawag. Kung pinatawag mo yun, malinaw na malinaw, nalagay sana sa transcript. Ganun lang naman ang ibig sabihin eh. Sa mga tweet, iniwasan po, Mr. President, para hindi malagay sa transcript. Pagkatapos ikakatwiran po ninyo, eh kung nasa transcript, di sana pinatawag ko. Baligtad po ang ginawa ninyo, Mr. President. Katulad din po sa third... Boss, kanay nga portion sa ilang panaglantugi ni Marcolita ni Lacson, nasakto si Marcolita day. Doon ay puntos Marcolita. Ha? Misa sa transcript, ano man niya patawag? Kaklaro, ana, si Lacson man ingon na ako i-reveal nga mo ni Mona. Unya wag ipatawag. Kanagandaan mahigalabi da. Dako nang butanga mga kaigsunan na unsa naman ang kalakihay. Mo na ingon sa Marcolita, oh. Nabali mahinoon ng dagana ron. Kaya ato'y padayon mga sukitig paminaw. Sige, names. Padayon, names. Nara Straits of South Forbes. Ilan po yung binanggit ng mga tao doon? Hindi ko po sinasabing totoo yun. Pero for purposes of the inquiry and investigation, kung talagang ganun, kalawak ang inyong pananaw. Dahil pati nga po yung pagpunta ni Gutesa, pati CCTV po pinakita ninyo. And dami po sana ang pagkakataon na nakita sana lahat ng mga binanggit ni Saldico na mga ginamit na sasakyan. Makikita doon sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Tawagin natin yung kung sino man yung security agency doon. Pero hindi po ninyo ginawa eh. Pero sasabihin po natin, you wanted to emphasize one point. Kung nasaan ang ebidensya, ay talagang pupuntahan natin. Kayo po ang inconsistent eh. Pagkatapos ako ang sasabihin ninyong inconsistent. Ang dami po eh. Nakiusap ako na, sabi nga natin, ang dami pong tumuturo sa pangalan ni Martin Romualdez. Inimbita po ninyo,
Hindi dumating, nakiusap ako, naimbitahan uli. Ang sabi po ninyo sa pamagitan ng inyong interview, kung pupunta siya rito, welcome. Kung hindi siya pupunta, wala tayong magagawa because of inter-parliamentary courtesy. Mr. President, hindi po karaniwang pagnanakaw ang nangyari sa kasaysayan ng ating bansa. Hindi po ba ninyo naiisip, mismong kabang bayan ang tumagilid pagkatapos magtatago kayo sa prinsipyo o doktrina ng inter-parliamentary courtesy? Kung ako po ang chairman ng Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, Mr. President, hindi ko po igagalang inter-parliamentary immunity sapagkat ang pinag-uusapan dito interes ng mamamayan. Huwag po tayong magtago kung saan-saan. Sinabi po ninyo, Mr. President, Senator Lacson, yung Apostille Convention. Hindi ba pinahayag po ninyo sa isang pag-i-interview ninyo na kung si Saldico lamang ay makakuha ng isang subscribe statement, kahit sa Zoom lang, ipatatawag namin siya? Bakit hindi po ganun ang ginawa ninyo? Pwede naman siyang mag-Zoom pagkatapos na magkaroon ng apostille sworn statement. Bakit hindi po ninyo ginawa? Meron naman pong Zoom eh. Natatakot yung tao. Nanganganib ang kanyang buhay. At palagay ko naman, nanganganib nga talaga. Iintay pa po ninyo na humarap sa inyo? Pwede naman ang Zoom eh. Kung talagang gusto nyong tuntunin ang lahat ng mga ebidensya na dapat nating puntahan. Okay, pause ha. Okay ni, kining punto Marcolita may kala. Si Lacson may naingon pagpinamilo nga, okay lang, basta kayo na ay subscribe statement si Saldico, bisag Zoom, okay. Nga ano, nausab man. Nausab man mahigalang pamahayag ni Lacson. Kanalandaan mga higalang sa Lucas Bersamin, kana sa mahigalang na at taga Malacanang, na ay mga kurakot sa Malacanang. O dipinsahan ni mo, Presidente, way labot ang Presidente, okay, sige, atong sakyan. Wag labot sa BBM, kaluoy day taong BBM. Na among sa BBM ining iya mga kadagkuan sa Malacanang. Damon nga mo imbestigar si Lacson. Kay nga nung gigamit ang nga ni BBM. Pero di ako nang kaingon na dugay panahon believe ko in Lacson pero karon medyo na naunsa mahitabo a taon nagtuo mo kugod nga di prinsipyo. Consistent pa sa mga baruganan kadto pero karon medyo nalikoy gyud. Di lang ako'y nakabantay, hapitanan siguro nakabantay. Tiya mo na mga higala. Kanala na, kanala sa Bersamin, kanala sa Pangandaman. Wa naman na sila. Gipanangtang na sila. Kay maunay nakaamong. Gipalutaw ka ni adto mga higala. Katong nag-init na yun ang isyo, gipalutaw. Nga gidari gitaw na nga ni BBM. Ginimjap na gitaw ni BBM. Pero nakakwarta ka na sa Straigib Ulaybar, Jojo Cadiz. Kana sila mga higala ni Amina Pangandaman. Sila'y nakakwarta taon. Gigamit taon ang nga ni BBM. Yang ano ni man ipatawag ni Lacson. Hasta to Saldico, nga ingon niya, sige, kung kuhan mo, pwede ta mo Zoom. Pero, sa may naitabo. Yato pa na yun sa Marcolita, may galas mga punto. Proceed, Dems. Ito po yung pinupunto ng aking privilege speech kahapon. Hindi ko nga po alam na kapag ako po ang magdi-deliver ng privilege speech, Mr. President, palagi po kayong nawawala. Kasi nga, nasa bandang huli na po ako eh. Pero kung talagang gusto nyo lamang, alam nyo naman nasa agenda po natin kung sino po ang tatayo para mag-deliver ng privilege speech. Ayoko pong isipin na sinasadya ninyo. Ngunit narinig naman po ninyo eh. Mr. President, pagkatapos isasama yung Kalayaan Island Group, ano po ba talagang pinag-uusapan natin dito? Yung kapakanan ng bayan, pinipilit po nyong pinagtatanggol ko ang China. Sa March 12 po, Mr. President, Senator Lacson, sana po may panahon kayo sapagkat ipinatawag ko sa magitan ng isang resolution at ito po ay alam na ni Senator Erwin. Pinatawag ko po ang NAMRIA, pinatawag ko po ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy, ang DFA, pinatawag ko rin po si Justice Carpio at saka yung professor sa UP. At kung sino man po ang interesado, pero once and for all, malaman po natin dito kung sino ang sinungaling, kung sino ang makatsina, kung sino ang nagagaling-galingan at nagpapanggap na expert in international law. Sana po, Senator Lacson, nandun po kayo. Mr. President, may we hear from the chairman of the Foreign Relations Committee because his name was mentioned. May I just confirm if indeed he will call for a hearing
and invite those people mentioned, Mr. President. With due respect. Well, as requested, if you would like to respond, Senator Erwin Tulfo. Thank you, Mr. Chair. This morning, I have received a letter from the Department of Foreign Affairs citing that they cannot attend, including NAMRIA, Mr. Chair, and we have already written to the various chiefs of staff of the members of the Committee on Foreign Affairs. They cited, including NAMRIA, that they cannot attend because of the fact that it is a matter of national security, Mr. President. And I also have a copy that will be sent to your office, Mr. President. The reason given by NAMRIA, the Armed Forces of the Philippines, and the Department of Foreign Affairs, Mr. President. In other words, Mr. President, the gentleman from Pampanga and Tarlac is confirming something that is not confirmed. Mr. President, that is too much of a statement. Kausap ko pa lamang ang chairman at kaming dalawa po nagkakausap at niremind pa nga ako yung mga nakarang araw na March 12, okay ka na. So, ang sabi ko sa kanya, ito po ang dapat nating maimbitahan. Bakit naman po nagkaroon ng issue sa national security ang pagdinig tungkol sa usapin sa West Philippine Sea? Mr. President? Ito na naman po ba ay patakaran para ilihis na naman? Hindi po pag-uusapan dito kung ano-ano mang klaseng teritoryo ang pag-uusapan dito. Ang pag-uusapan lang natin ay yung masigalot na pinalalaki nila at hindi nila maintindihan na walang kamatayang West Philippine Sea. Nakalagay po kasi sa Administrative Order number 29 dated 2012, Mr. President. 14 na taon nang nakararaan, minanduhan mismo ang NAMRIA at ang DFA na mag-submit ng mapa at mga charts sa opisina ng United Nations General as UN Secretary General at inotify ang lahat ng international organizations katulad ng IHO. Ano po bang ibig sabihin nun, Mr. President? Alam po ba ito ni Senator Lacson, yung Administrative Order number 29? This is something between the chairman of the Foreign Relations Committee and the gentleman from Tarlac and Pampanga, Mr. President. Hindi po, tinatanong ko po kayo. No, kasi, I don't know Administrative Order number 29. hindi po ninyo alam, sasabihin ko sa inyo. I don't Ulitin need to ko. know, Mr. President. I'm not interested. Hindi po kayo interesado sa isang bagay na napaka-importante sa ating bansa? Hanggang ngayon, hindi ma-drawing ang West Philippine Sea. Hindi kayo interesado? Hindi Okay. po ako rin interesado sa sinasabi Sige, ninyo. sige, okay. Pause. Mari- Sige lang, kadili interesado sa Lacson. Ato na yung agi katawa mga sukit tig paminaw, ha? Pero mo ni ang punto mahigala, dunay puntos Lacson, dunay puntos Marcolita, pero ang ato ba, ang puntos katawhan ba nga naminaw? Ha? Simple kay na. Nganong wa man ipatawag sa Senate Blue Ribbon Committee kining mga taga Malacañang nga naa na ang allegation ni Saldico o nga ni gitangtang sila kay sila may nakaamong ani ilang gidawat mahigalang limpak-limpak nga kwarta gisakay mahigala og armored car ang nagdawat mahigala kini sa si Jojo Cadiz try give Ulaybar og way labot ang presidente ani ano di man mamisigas Lacson. Okay, atong exempted sa BBM. Kay matod pa mahigala kini ginakaamong. Gipatuo man tadi kini nakaamong. Kini sa si ano, kini try give Ulaybar sila ginakaamong ani sa ginakakwarta. Kwarta man na sa mga tao. Okay, ayaw i-appeal sa BBM, okay. Tugutan ta lang, at least bahala na lang kung di na ma-appeal sa BBM kayo, wag makay-appeal. Ang nagdaan ini mga higala, kini mag-asasi, Adrian Bersamin, try give Ulaybar, Jojo Cadiz, Amina Pangandaman, kana lang sila. Basta na pa'y mauli ba, bisa ginagmay lang nga mauli. Ay lang i-appeal sa BBM. Ha? Ngano man sa mapatawag, hangtod karon. Ngano man ni mapatawag si Amina Pangandaman? Ngano man? Kinis try give Ulaybar, ngano man ni mapatawag hangtod doon? Mo na nakaingon ta mahigala ba nga Kinis Lacson sa una nagtuo ko mahigala nga sakto gyud prinsipyo ni.
In fact, bisa ka na karon pas. Pero medyo nilikoy lang. Kana plaka-plangka na pagka-istorya, ha? Medyo milikoy mga sukit di paminaw kay hantod ron wa ko kadungog nga napatawag ni kini makamoy nakaamong kini sa Traigip Ulaybar mga wa makay mga uwaw ni mga tawhana undersecretary Traigip Ulaybar sila mo'y nangwarta gigamit nila ang ni BBM kana kung tinuod gigamit og di gid kong BBM to gihimo sang sakripisyo lang manghigala kamula ti duot ha. Basta maluwas sa si BBM. Kada ha, ang mga tao ba, di ba ya, ang katawhan, kadaot ko ni mga tawhan na kung imong i-underestimate ang understanding sa mga tao. Di man mo ma-underestimate na, nagtuo mo di maka-analyze ang mga tao, anak. Di kato mga dumadapig ni BBM. Kato mga dumadapig ni BBM, ingon di mo nga, gigamit ang si BBM. O imo nga gigamit sa pagpangwarta, ikaw may numero 1 mo kisi-kisi. Ha? Ikaw may numero 1 mo kisi-kisi. Laliman ka na mahigalag, gigamit imungan o gigamit ni ining Traigip Ulaybar nila ni Amina Pangandaman nila ni Bersamin ang ni BBM si BBM may unang mo kisi-kisi unya nganong karon wa man unya Lacson mahigala wa man lang mo kuan wa man lang ipa-imbestigar unya mo palusot pag istorya nga wa sa minutes mo ni mauna